Eto na guys, eto na ang pinaka-aantay nating iPhone 12. Tara natin i-unbox natin, kasama na rin ang tempered glass at clear case from Panzer Glass. So, ano kaya mga laman ng mga boxes na to? So, tara na, samahan nyo na ako. So, nagkaroon tayo ng konting problema. Akala ko kanina nagre-record na yung ating video, yun pala hindi. So, as you can see, nabuksan na siya, naalis na yung plastic, binalik ko lang ulit, pero hindi na siya maibalik perfectly. So, unahin nating buksan ang tempered glass from Panzer. So, ito ay para sa iPhone 12 at iPhone 12 Pro. Magka-size lang din naman kasi sila. Bubungad agad-agad ang antibacterial na note. Papel lang po yan, hindi yan sticker. And did you know that Panzer Glass has screen protector for smartwatch? So ito ang ating cleaning set. Meron tayong wipe, meron tayong microfiber cloth, at dust remover. Okay. Meron tayong instruction manual. At syempre, ang ating pinaka-tempered glass. So, medyo matibay-tibay siya sa aking paningin. At medyo makapal din. Sana maprotektahan nito ang ating mga iPhone. So, balik muna natin. So, dito pala yung pinaka-manual na gagawin. Napakadali lang niya guys. Sunod naman natin ang clear case from Panzer Glass. So, black din yung pinili ko kasi clear case naman siya. Black yung gilid niya. Mamaya makikita nyo kung itsura niyan pag naikabit na. Kunwari buksan natin, pero nabuksan na yan talaga. Hilahin. Ayun. Halos magkapares lang sila ng laman ng tempered glass. Eto na siya. Napakahirap niyang buksan. Napakahirap niyang alisin sa lagayan. Akala ko, dumikit na. Yun pala, lagayan lang talaga yun. Ayun. So, pupush mo lang siya doon. At ito na siya. Ang ganda yun si personal. Saktong-sakto yung cutouts at mukha talaga siya matibay. Mahal kasi yan. So mamaya lalagay yung presyo. At ayan ang Panzer Glass logo. Original to guys, kaya magdala. Ito rin ay nagkakahalaga ng 99 reals. Kung i-direct conversion natin, nasa 1,200. Maganda siyang hawakan, comfy. At syempre, ito, may libre din pala siyang Zane. Ang Zane ay parang smart or globe dyan sa Pilipinas. Meron siyang free na 20 GB data at unlimited social media. Meron din siyang Stars Play. Ito ay parang Netflix for 2 months. So, may Hollywood, may Bollywood. Parang Netflix talaga. At ito na ang ating iPhone 12. Sayang plastic na buksan na kanina, hindi lang na-record. Ayan, kunwari, masarap pang buksan. Pero nabuksan na kanina. Ayan. iPhone sa gilid. Apple sa taas. iPhone na naman sa gilid. At iPhone na nasa taas. Ayan sa harapan. Black yung pinili ko kasi mas madali siyang ternuhan ng mga cases. Ito ay 128 GB. Ito ay nagkakalaga ng 3,949 reals na dating 4,049 reals. Kung i-convert natin to through Google, nasa 55,000 pesos to. Pero tingin ko mas mura sa Pilipinas. Ito naman yung iPhone 11 ng kaibigan ko. Parehas na lang sila ng box kasi inalis na rin ng Apple ang charger at
Parehas na silang manipis. Walang pinagkaiba sa box. Ayan, ang harapan ng boxes nila. Parehas na lang lahat. Ito na! Ito na talaga ang pinaka-antay unboxing ng iPhone 12. Wow! Napaka-smooth ng unboxing. Napaka-smooth ng pagbubukas. Super ganda! Super shiny. Ang eleganteng tingnan ng black. Instead of plastic, papel na ngayon ang pinaka-cover niya. Meron tayong manuals. Designed by Apple in California. Ito ang manuals. At isa na lang ang Apple sticker niya. Dati dalawa. At ang SIM ejector tool. Ito naman ang USB-C to Lightning charging connector. Hindi na siya yung lumang connector. Yung USB-A to Lightning connector. Ngayon, USB-C to Lightning connector na siya. So, mas mabilis na ang pag-charge ng iPhone ngayon. Up to 20 watts, sabi nila. So, kailangan pong bumili ng bagong wall charger. Pero ngayon sa akin, ginagamitan ko siya ng lumang kong charger ng iPad. Mabilis pa rin naman. Kasi 12 watts yun. So, tago muna natin yan. Tingnan naman natin itong iPhone. Sa harapan, ito sa gilid. So, pares pa rin sa ibang iPhone. Ang camera naman niya, dual 12 megapixel camera system, ultra-wide and wide cameras. Ang ultra-wide niya, f2.4. Ang wide niya ay f1.6 aperture. Ayun, napaka-smooth ng pagtanggal. So bago ko muna ginamit guys, nilagyan ko muna siya ng tempered glass. Inanahan ko ng lagyan para hindi na magasgasan kasi ayon sa mga nakikita kong mga tech YouTubers, madali magasgasan ang screen nito kahit ceramic glass na siya. Pagkakalam ko, ang ceramic glass ay para lang sa drop protection na 4 times. So set up muna natin. Siyempre dito sa English. So iPhone 12, meron siyang A14 Bionic chip. So lahat ng iPhone series ngayon, iPhone 12 series ngayon, from iPhone 12 mini, iPhone 12, iPhone 12 Pro, at iPhone 12 Pro Max, pare-para sila ng chip. At pare-para din silang OLED. Ang tawag nila doon sa kanilang screen ay Super Retina XDR display. Meron itong 6.1 diagonal all-screen OLED display na merong 2532 by 1160 pixel resolution at 460 ppi. Meron itong HDR display, True Tone, White Color, Haptic Touch, at fingerprint resistant oleophobic coating sa screen niya. Pero since nag-tempered glass tayo, dito makikita yan. Pero maganda yung tempered glass na nabili ko. Parang ganoon din. Parang oleophobic coating din nakalagay. Ito pa, rated IP68, maximum depth of 6 meters up to 30 minutes. Sa selfie camera naman, meron tayong 12MP camera, f2.2 aperture. So pwede tayong bubuki-buki dyan. May portrait mode, portrait lightning, an emoji, memoji, night mode, diffusion, smart HDR, at marami pang iba. So ito pala guys, 5G na siya. So dito sa Saudi, meron naman 5G network. Compatible din siya sa MagSafe. Ang MagSafe guys, yun yung bagong wireless charging ng Apple. Up to 15 watts. Ito pala ang Antutu benchmark na nirad ko kanina. Taas pala siya, 607,306. Mas mataas siya sa dating iPhone. Siyempre, ganun naman talaga. Every year, sabi ng Apple, the best iPhone we've ever created. Talaga ba? Pero kung mapapansin nyo guys,
Number 7, sa iPhone 12 Pro. Nasa 574,000 lang siya. So guys, salamat. At kita-kits sa next video ko para sa review. So, re-review ko muna siya. Tingnan natin kung ano masasabi ko after ilang araw. So, ayun lang. Salamat.